problems? Pure Power Supply and Contractor ang sagot sa inyong problema. Pure Power Supply and Contractor offers plant maintenance, troubleshooting transmission lines and substation, control panel and auxiliary systems, power and distribution transformer, switch gears, electric motors, and generator sets. We are located at Block 3, Lot 6, Rose Street, Fairview 3, Maganga at Camarines Norte. Call us at 0918-271-5296 or 0956-886-7866. Mr. and Mrs. Be nice to each other. Hello! Welcome sa Mr. and Mrs. Alright, so magandang gabi po sa ating lahat. Saan man mo kayo naroon. Muli makakasama niyo po ang inyong mga lingkod, ang magpartner. Sabi nga po ay Mr. and Mrs. Alright, so samahan niyo kami hanggang gusto niyo, mga kaibigan. Hanggang gusto niyo kasi wala ho tayong takdang oras. O ano lang ho, lumabas ho kami dito. At hanggang matapos, yun na ho yun. Alright, so good evening po sa inyong lahat. Kami po ang inyong mga kasama. Tess Avila Pera po. At syempre, Ricky Pera po ang inyong tagapaglingkod. Alright, so good evening. Kumusta ho kayo? It's Sunday and 92 days before Christmas. Kung hindi ako nagkakamali, direct 92 days na po before Christmas. Nako, ang bilis lang, partner. Partner, malapit na ang bonus. Oo. Kailan ba binibigay ang bonus, partner? November, partner. Sa mga ahensya ng gobyerno, sa mga empleyado ng gobyerno. Di ba November? Okay, November 15. Ayun. Nako, hindi ba, partner, parang mahirap yung advance? Oo, ibinibigay ng advance yung bonus. Pagdating ng Christmas, wala na tayong pamasko. Okay lang, partner. Kasi mas lalong mahirap kapag ka December, rush hour na yun. Kaya may 92 days and ilang buwan, andyan na rin ang bonus. I think November 15. Not earlier than November 15. Alright. Pero ito yung pinangangambahan muna natin. Siyempre tayo, mga Mr. and Mrs. Di ba? Ano bang ating pag-uusapan, partner, tonight? Yung mga bilihin talaga, hindi na may iwasan, partner. Hindi na ba mapigilan ang pagtaas? Hindi na mapipigilan ang pagtaas ng mga bilihin. Bakit, partner? Anong balita ngayon? Alam mo, partner, ito, pinangangambahan na ng maraming bansa. Kasi sa mga lumabas na balita, sa pandaigdigang mga balitaan ay, mga kapatid, binanaho yung crude oil ng Russia. So, ang ibig kong sabihin, medyo mababawasan ho yung supply ng crude oil, petroleum products sa buong mundo. At ang nakakalungkot po, partner, yung Saudi Arabia ay nagbawas din sila ng production. Ibig sabihin, bababa talaga yung supply. At alam mo naman, ano ang sabi, partner, kapag low supply, ay pag walang supply, syempre, mataas ang ang presyo ng bilihin. Hindi, yung crude oil, ay tataas mo yan. At tinataya nga, ayon sa mga eksperto, ay wala na humpay ang pagtaas ng petroleum product. Sana naman ay wag naman nang mangyari sapagkat ang atin hong bansa ay umaasa sa crude oil. Oo nga, partner. Kasi bawat produkto na meron tayo, yung binibili nating mga, halimbawa, noodle, syempre kailangan niya, paggawa niyan, di ba? Gagamit sila ng crude oil. Hindi, tsaka yung delivery. Ng ating mga supply, tulad ng pagkain. Lahat, partner, ng mga produkto. Oo, at yan ay inaano kasi minamanufacture pa yan. Oo, at saka yan, partner, ay ginagamitan talaga ng sasakyan
Paano madadala sa atin hong mga lugar tulad doon sa atin ng probinsya? Transportation. Diba tayo malayo sa NCR o sa Metro Manila? So, kinakailangan i-transport yung mga produkto. At siyempre, pag gumamit ka ng transportasyon, ikaw ay mag-kukrudo or gagamit tayo ng fuel. Gasolina. Ay kung mataas yung fuel, siyempre, dagdag yun sa expenses. Yan, correct ka dyan. Sa operational expense. Oo. At kapag ka may dagdag na expenses, mamahal. Dadagdag din yung presyo ng mga produktong i-deliver ng mga transport o mga sasakyan, kahit ng mga pandagat, panghimpapawid, perming nadadagdagan niya partner ng bayarin. At kanino ho ang palo niyan sa atin hong mamamayan. At syempre tayo hong mga consumer, hindi naman ho tayo makahirit ng bilis ang pagtaas ng sahod. Tama ka dyan. Mabilis ang pagtaas ng mga bilihin pero ang sahod mahirap. Yun yung nakakalungkot. At nakakalungkot pa yung ating pamahalaan, ang ating hong gobyerno, di naman sila hong magagawa. Kasi hindi naman hong ito problema lang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Buong mundo. Tama ka, partner. Siyempre, kapag ka tumataas ho ang bilihin, anong masasabi ng isang may bahay, misis? Ano masasabi mo dito kapag ka tumaas ang bilihin? Maghihigpit siyempre ng sinturon. Yun. Kung dati ay maaluan sa pagkain, ay babawas-bawasan. And sa mga mister naman, halos kahit anong duplikayod mo, hindi naman tumataas yung sweldo, pagka minsan yung overtime ay libre pa. Ayun ba? Mga trabaho natin, huwag ka lang mawala ng trabaho, sasabihin ng boss mo, overtime kayo pero wala namang ibinibigay na dagdag. Walang overtime pay. Yan ang problema. Kaya only in the Philippines lang naman yan, partner. Lalo tayong sa ibang bansa may bayad. Lalo tayo maghihirap, partner. Mahal na nga yung bigas. Ang bigas natin. Kahit anong gawin ng gobyerno. Malapit na tayong mag-ani. Mabuti doon sa may aanihin. Ay doon sa wala. Oo nga. Kawawa naman sila, bili ng bili. Tayo, i-stock lang natin yung palay natin, hindi na tayo bibili ng bigas. Tama ka Bagos dyan. ay makakatulong pa tayo sa mga kakilala, kaibigan, dahil makakabili sila ng mas murang bigas. Tsaka bagong bigas. Sariwa. Tsaka hindi peking bigas. Oo. Yun ang pinakamaganda ron, di ba? Kasi nakakatakot na kaya ngayon bumili. Alam mo, pagka bibili ka ng bigas sa mga commercial. Sa merkado? Sa merkado. Nakakatakot kasi baka mamaya nalahok ka ng peking bigas. Di ba? Di ba napabalita din, naging viral yung plastic na bigas? Oo. Pero naluluto siya, partner? Oo, naluluto. Pero pagka inano mo siya, dinurog mo sa palad mo, naku, talagang rubber siya, parang yung plastic. Oo, lahat na lang nagagaya, no? Kakapit yun, partner, sa bituka mo. Sana ang gayahin naman ng tao yung crude oil. Paano natin mapipiki yung crude oil? Yung tatakbo din yung sasakyan mo, kaya lang, pag nakargaan ang sasakyan mo noon, isang buwan lang, sira makina mo. Katok na. Kahirap doon Hindi ako may pagsapalaran doon. Panurang fuel, pero isang buwan lang, katok ang makina. Meron ba lang? Wala ho. Yun ho ay, imahinasyon lang. Kasi lahat pinipeke na ngayon Oo. So, ano ngayon yung gagawin natin? Alam mo, partner, nakakalungkot talaga itong nangyayari sa atin. Bagamat ang atin hong pamahalaan ay hindi pa man natatapos yung ating yung ating 2023 ay nagdagdagan ang utang natin sa mga international international lending. Monetary fund. Lending. Kaya nakakalungkot, And hindi pa wala natatapos, At sa mga balita rin, ang taas ng budget natin.
Oo Halos nga, bakit 5 ba every year trillion. na lang taas ng taas ang budget? Wala namang pinagkukunan. Ay, talagang ganun, partner, no? Hindi naman Ilan ba nung nakaraang taon? 2023? Parang 4 Ngayon Parang 2023. 4 trillion lang. Oh, ngayong darating na 5 trillion. Almost. Grabe ho talaga. At ang Budget pa lang yung partner, ha? Oo, at ang malungkot dyan, partner, hindi nagtatapat yung source ng ating gobyerno Kaya nga. doon sa nilalaan nilang budget. Correct. Parang- Dagdag ng dagdag. Wala naman tayong ibang pinagkukuhaan. So, bukod Oo. tanging, ang alam ko lang, ang pinag-anuhan natin ng karagdagan, ha? Pandagdag, yung taxes na galing sa mamamayan. Oo. Di ba? Nag-ivat na nga tayo, eh. Halos ang ating ang ating tax ay gaot ng maray. Kaya nga, di ba nagsimula tayo partner sa 10 lang? Tapos, And then nag-12 tayo. Yung Oo. tinatawag na extended, ano yun? value-added Yan. tax. Oo. Na kapag ka ikaw ay partner, palagi ka, gagaling mo lang kahapon sa grocery. Kumusta yung grabe. resibo ng grocery mo? Ay, di ba? grabe talaga. Merong Ang taas ng additional iba. na, kung 1,000, meron kang additional na 100 pesos. Kung 1,000 ang nabili mo, may additional kang 100 pesos. Pero hindi mo naman binayaran yun. Hindi mo naman 120 binili. pesos, Oh, partner. 120 pesos yung additional. Kaya nga. Dun sa Nasaan total. yun? Wala naman. Wala naman, di mo naman Correct. binili. No? Ito mga igan, ang atin hong mundo ay pahirap ng pahirap. Yan naman ang sinasabi, partner, sa mga hula na magkakaroon ng taghirap. Parang ayaw ko yung partner. Ayoko maghirap. pag-usapan. Oo, ayoko maghirap ang mundo. Oo, kasi sabi nga, Bakit nga ba talaga partner naghihirap? alam mo partner, tingnan mo. Ito hong ating daw. mga ekonomista. Ay magagaling naman yung ekonomista natin, di ba? Siyempre, nag-aaral Nagbabudget sila yan. ng nagbabudget, ganitoan niya, lalakihan natin ang budget sa infrastruktura, lalakihan natin ang budget para sa ayuda, para sa ating mga kababayang mahirap, pero wala ho tayong source Correct. of income. Yung partner yung susunod. Sana, ang atin hong gobyerno ay nagbabudget ayon sa ating kita. Correct. Sabi nga, live within your means. Yan. Tama ka partner dyan. Oo. Kasi mahirap na namumuhay ka ng sobra sa kinikita mo. Correct. At talagang mababaong ka sa utang pag Mababaong ganun ang ka sistema talaga. mo. Diba? Alam niyo mga igan, mga kapatid, ito ho yung minsan ay dapat pag-isipan nating mga Pilipino. Ano nga yung sabi ng isang bilyonaryo, sikat na, yung in-interview Si ng Ramon isang, Ang. yung in-interview Ni ng isang Kato sikat Nying. na O si broadcaster. Katonying. Di ba, ang sabi niya, yung ibaan niya, mga kababayan natin, nakatira lang sa apartment, pero nangungupahan lang pala, nangungupahan. Pero may sasakyan at may mga alaga pang... Branded ang mga damit. Oo, tapos may Tapos may alaga alaga pang mamahaling aso. Na pag nag-alaga ka ng mamahaling aso, Oy. para kang may pinapalaking isang anak. Hindi mo yan basta-basta mapapabayaan. Yun yung problema ho sa atin. Ang atin hong bansa ay more on budgeting pero hindi nila tinitingnan kung hanggang saan yung income natin. Hindi ba dapat sa isang misis ng tahanan, hindi ba dapat na ang titingnan natin ay kung magkano lang yung natitira sa sweldo natin? At kung ano lang yung sweldo natin, yun ang hahati-hatiin natin. Di ba? Tama, partner. Ang problema, paano mo mahahati-hati sa budget yung kakaunting sahod mo? Imbalance ho kasi. Maliit yung income natin pero ang mga bilihin ay nagmamahala na. Mag-a-adjust ka, partner, Oo. sa mga gastusin. So, kung dati ay may pa-ice cream ka sa pagkain, tatanggalin mo na yung ice cream. Kasi, pwede naman siyang tanggalin. Ayun. Diba? Ganun lang yung partner. At kung ikaw ay dati ay kumakain ng nakakadama ka ng maluto, dahil ka na magdadamak. Hindi ka na uulit. Hindi na uulit. Kasi pag umulit ka, walang kakainin yung iba. Tama ka dyan. Yun So, ganun lang talaga. yung partner. Talagang kailangan ay konting, sabi nga, higpit ng sinturon. Kapag kakaunti ang kinikita mo na, di, budgetin mo lang talaga para hindi ka mabaon ng mabaon sa utang.
Parang ang hirap ng partner. Hindi. Disiplina rin yun, partner. Disiplina. Parang ang hirap sa isang misis na nakikita mo. Sa isang misis, mahirap. Yung mga anak mo na nagtitiis. Pwede na, partner. Meron namang lumalapit sa iyong Bombay. Mabuti na lang, hindi ako marunong lumapit sa Bombay. Mukhang hindi ikaw yung lalapit. Lalapitan ka ng Bombay at alam mo yung Bombay, tipa-tipa na lang yan yung mga negosyante na walang puhunan. At sila yung magbibigay ng puhunan. Wala kaya partner ng, ano tawag doon? Porsyento nila. 5-6. 20%. Kung 1,000, 20%. Ay, di ang kinikita lang isang hamak na magtitinda. Napupunta lang sa Bombay. Kaya tingnan mo yung mga Bombay natin dito na mga prapautang, di man nagbabayad ng BIR. Pero mayayaman. Huwag na natin pakialaman sila. Ayaw na sila, partner. Napapag-usapan. Ayaw nating pakialaman sila. Kaya lang nadadaanan. Nadadaanan lang ng usapan natin. Di ba? Mas maganda yung nadaanan na rin natin. Di iduunta na. Ikaw talaga, partner. Ha? Grabe naman yan. Dala tayo sa usapan natin. Sana nga tayo nag-partner. Kasama yung mga Bombay dahil tayo naghihirap, yan ang nilalapitan ng ating mga mahirap. Kasi naman, partner, di mo naman masisisi yung mga Bombay. Lumalapit naman. Pag lumapit yung Bombay, napayag naman kasi yung mga ikaw baga. Ganun talaga yung kapit sa patalim na sinasabi. Balik tayo dun sa, bakit nga ba ang atin mga opisyal ng bayan, bato-bato sa langit, wag mong magagalit. Kasi ito lang yung nakikita namin Sana kinikwenta muna ng ating gobyerno magkano ba talaga yung income ng ating bansa sa pamamagitan ng tax, sa pamamagitan ng iba pang pinagkukunan ng pondo ng ating gobyerno sa custom, sa turista, sa tourism. Marami ang pinagkakakitaan ng gobyerno. Di ba? Sana alam nila kung magkano ang income. Doon na lang tayo magkwenta sana doon sa pinakamababa. Pero para meron tayong balance pataas. Doon tayo sa pinakamababa. Yun sana yung pagkasyahin natin sa budget. Tama. O di kaya mag-slash nang hindi naman kailangan. Katulad halimbawa, yung ibang mga unnecessary expenses na inilalagay nila doon. Ang problema, lahat na ng ahensya ng gobyerno mayroong intelligence fund. Ay, ano ba yan? Pagkatapos yung intelligence fund, partner, hindi mo pwedeng i-audit. Walang resibo. Kaya walang check and balance. Yun na nga, partner. Pero kaya yan ng gobyerno. Ang lalaki pa ng hinihingi nilang intelligence fund, kapos na nga tayo sa budget. Mangungutang na naman tayo. Promise. In the next coming year. Ano pa babayad na naman natin? Dahil tayo ay tumaas ng halos 1 trillion. Ito ano pa babayad natin? Sagad-sagaran na tayo sa iba. Ginagawang tax measure. Ano na naman tax measure? Baka 20 na yan, 20% na. Parang Bombay. Kawawa naman tayong mamamayan. Baka kanda po ba na tayo sa katatrabaho na dahil sa tax? Yun ang nga ni partner. At hindi ho magandang tingnan ng ating gobyerno, napakataas ng budget pero kulang tayo sa income. Dapat itapat natin yung ating income sa ating budget. Kung ang budget natin ay 100 per day, pagkasyahin natin yung 100, ay wala Sige lang ang taas, taas ang taas. Ang infrastructure natin, taasan natin, gulpihan natin. Bakit kasi yung infrastructure hindi bawasan, partner? Oo, pwede pa kasi naman yung kalsada sinisira. Dead money ang mo, pagka naglagay ka doon ng ang balik naman nun, ang tagal. Anong dead money? Gulping money, pag may infrastructure. Ibig ko sabihin, partner, kapag ka ininvest mo yung pera mo doon sa infrastructure, matagal ang balik. Siyempre. Unlike kung sa farm, sa mga magsasaka. Hindi sila nag-i-invest para sa pagkain ng ating mga kapwa Pilipino. Nag-i-invest sila sa infrastruktura. Nakatenga naman yung mga kalsada. Diba? Maray kung natagal ang kalsada. A year after, gatak-gatak na. Oo nga. Mabuti kung after 10 years, kalsada pa din. Hindi na. Yun na nga. Yun ay after 10 years, ilog na yung kalsada. Kaya, na natuyuan ng tubig. Nakakalungkot.
na yung pera ng gobyerno na mismanage talaga. Oo. Yung intelligence fund nilang partner, isang dago sa mamamayang Pilipino. O ano, na-approve na ba yun? Ewan Approve ko. na. At isa pa, ito pang isa. Oo. Meron pang isang pinaglalaban yung mga nasa oposisyon. Thank you very much sa atin ng mga nasa oposisyon. Si sa Risa, Kongreso. And ito si Coco Pimentel, isa rin sa nagsampa ng kaso laban ho dito sa Maharlika Fund. Alam mo ba, partner, yung Maharlika Fund? Investment Incorporated. Aba, 50 billion pa Sabi lang kikita tayo sa Maharlika 50 Fund. billion dyan galing share ng Land Bank at 25 billion Kumita ba? share ng Development Bank of the Philippines. Muntik na kami dyan, di ba? Kukunin nga yung budget ninyo sa GSA, is grabe na. Mabuti na lang, hindi yata nagpayag, Hindi, tsaka hindi yun, Saan pupunta yung perang nasa Maharlika Investment Fund? Saan natin ilalagay? Saan i-invest? Kung saan may... Meron ba yung partner na tinatawag na auditing? Yun ang hindi ko alam, partner. Yun yung pinaglalaban At habang tumatagal, pag hindi ho natin pinag-aaralan at inaayos ang pagmamanage ng atin ng pananalapi, pababaon tayo. Pabulusok na tayo ng pabulusok. At habang nabubaong tayo sa utang, nagmamahala ng mga bilihin. Nakakalungkot talaga, partner. So, mga kaibigan, mga Mr. and Mrs., maging handa na po tayo. Hindi ko sinasabihan bukas maghihirap na tayo. Unti-unti po yan. Kinakailangan lalo tayong magsipag. Gagawin natin, partner? Alam mo, partner, hindi. Magtanim na lang tayo. Ang dami bakanting lupa, pero tayo mga Pilipino, pinababayaan natin ang ating mga lupain. Yun yung problema natin Instead na hindi ka na bibili ng gulay, bibili ka ng gulay na galing sa Baguio City. Tama pa. Pero samantalang pwede naman nating taniman. Tama. Ang problema lang, pati tayong mga mamamayan ay umaasa na rin sa gobyerno. Kasi scholar, ayuda, lahat na yata ibinigay ng gobyerno. Yung gobyerno naman ito mga bato-bato sa langit, ang yayabang nyo kasi. Wala naman kayong source of income. Pupunta na naman tayo sa huli sa pangungutang. Hindi ba? Dapat alisin natin yun at turuan natin ang atin mga mamamayan na sila ay magtrabaho, na tayo ay magpagod para sa ating sarili mismo. Hindi na lang para sa iba, kundi sa sarili mismo natin, magtanim po tayo. Ang daming bakanting lupa. Tama. Di ba? Ang problema kasi nga sa gobyerno, subo na lang ng subo. Siyempre. Ang gusto kasi ng mga... Ito, partner, parang totoo yung sinasabi ng isang dalubhasa na mas gusto ng gobyerno natin na maraming naghihirap. Huwag naman. Kasi parang ibig sabihin, kaya nga naghihirap umaasa na nagiging tamad na ang bawat Pilipino. Ano nga, partner, sabi sa Bible? Ang tamad, huwag pakainin, diba? Huwag pakainin. Oo, sabi kaya yan sa Biblia. Pinapakain naman ng gobyerno. Pinapakain naman ng gobyerno. Diba kaya nga tayo nagpapakahirap, kaya nga tayo nagpapakal para may makain tayo Diba? Correct. Parang hindi nga naman maganda. Paano naman yung mga nagtatrabaho? Nagbabayad ng... Ang bigyan na lang nila ng ayuda, yung talagang hindi na yung bedridden na, hindi na makagalaw talaga, hindi makapagtrabaho dahil mga disabled talaga, yun na lang kaya. Pero yung mga pwede naman na ang lalakas ng katawan. Wala na nga tayo makuha magtatalok. Oo, kasi ayaw na magtalok. Meron naman, kaya lang gusto 500 na. Talo pa ang isang empleyado ng gobyerno. Sa daily wage. Oo, sa daily wage. Kapatid, mga Mr. and Mrs. So, kami ay nalulungkot, Dahil, tayo, mga Mr. and Mrs. Si Mr. kayod ng kayod. Si Mrs. budget ng budget. Pero, kayo din ang kayod, Oo, siya nga pala. Mali ako. Si Mr. ay budget ng budget. Si Mrs. kayod ng kayod. Hindi na kasi pwede partner ngayon ng isa lang ang kumakayod. Dapat dalawa para at least kahit papaano medyo maluwag-luwag. Kahit nga dalawa na yung kumakayod, hindi pa rin maluwag. Yan. Diba, at least naman partner, hindi naman tayo nagmumukhang talagang gipit na gipit, di ba? Pero... kumakain tayo ng 3 beses sa isang araw, yun ang mahalaga. Pero yung hindi naman kumakayod, yun naman.
Di ba? Yun nga lang. Parehas lang. Oh, yun. Huwag na natin gayahin sila, di ba? Oho. Oh, huwag na natin gayahin yung mga taong gano'n. Hayaan natin sila. Painom-inom nga sa kanila. Sa bagay talaga, no? Minsan nga nakakatuwa silang pagmasdan kasi sabi ko bago sa'yo minsan mabuti pa sila parang walang problema, umiinom pa. Magang-maga, nakatukaw. Diba? Pahimas-himas ng manok, pabuga-buga ng sa sigarilyo, sa usok sa manok. Di ba pag umaga? Saya kaya, gano'n kaya ang Filipino. Oy, yun ang kagandahan naman na ugali ng mga Filipino. Hindi sila talaga yung hindi sila warrior. Hindi sila nag-worry. Ang mga Pilipino daw ay may matatag na ano yan? Ano ba yun? Resilient ang mga Pilipino. Tumpak, partner. Resilient sa mga Pilipino kasi merong inaasahan ang gobyerno. Wag na. Ganun lang. Ito lang sana, mga igan. Ang payo natin habang pataas ng pataas ang mga bilihin, ultimo gulay, mahal na, bakit hindi natin subukan na tayo ay magtanim sa ating mga natad, sabi sa Bicol, sa ating mga bakuran. Tama. At yung mga bakanting lupa ay pwede ho nating taniman. Kung kukunin ng may-ari, ibigay ho natin. Baka ariin na. Yun na nga ang problema eh. Kaya ako ayokong paano Pag nagsabing, pwede po makitanim. Imbis na pagbigyan ko, natatakot ako kasi baka mamaya di ko na mabawi. Oo, sasabihin ay ganun kasi ang nangyayari, di ba? Hindi naman kanila, kinakanila na. Kaya medyo nakakatakot sana magawa ng batas ang ating gobyerno na pwede mong ipahiram yung lupa mo. Pero kung gagamitin ng may-ari, wala kang karapatan na yan ay hindi ibigay. Yun nga lupa ko. Wala gawa nga nitong ng CARP Pag ikaw ay nagbigay doon sa may-ari, pagtagal-tagal ng panahon, hindi na ibibigay sa iyo. Di ba? Naranasan natin yan kay father mo. Na ang lit-lit ng lupa ay gustong i-carp. Ano pa? Alam ko naman, 5 hectares yata yun. Hindi, dapat 5 hectares. Pag sumubra ng 5 hectares, ika-carp ka na. Oo, ika-carp ka na. Ayun yung mga batas na ginawa ni Marcos Sr. Ito naman si Marcos da Jr., tayo naman ay nasisiyan din dahil yung mga bahagi, yung ipinamahaging lupain sa ating mga magsasaka ay hindi na pinababayaran. Ang problema naman kasi, partner, yun namang mga nabigyan, yung iba, alam mo na, sa hirap ng buhay. Wala rin puhunan. Kaya ang nangyayari, imbis na mapa sa kanila yung lupa, napapapunta sa iba, diba? Binibenta. Yun naman ang pangit. Alright, so, mga kapatid, hindi ko nababasa. May message daw, ikaw talaga. Tumingin ka. Merong message ako, nakakahiya naman sa atin. Oo naman. Nagpapakapanood sa'yo tapos di mo binabasa. Ayan. Kay Paul Era, good evening po. Wonderful evening po. Paul Era. Ayan. Kay John Ray Umanya. Boss, pabati man. Pabati daw. Roy Gadil. Oy! Si Roy Gadil. Ito yung nakasama ko sa Dubai. And kay Kuya Angelo Ritero. Magandang gabi po sa inyo lahat. Alright, so, yun. Wala na bang iba? Wala na iba. 9 ang viewers natin, partner. Very good, Maraming salamat. Yun napag-uusapan natin ay yun ay sa mga opinion lang naman natin yun, mga ideas natin. Kung may tatamaan, sabi nga natin, bato-bato sa langit. Tamaan, huwag magagalit. At yun naman yung totoong nangyayari sa atin ng bansa, nagmamahalan yung mga bilihin. So baka dumating ang panahon, partner, na yung mga yung bansa natin maghirap. Mag-collapse. Kasi baon tayo sa utang. Correct. Every year, tumataas ng halos 1 trillion ang atin baka magaya tayo dun sa ibang bansa, sa ibang mga bansa na Cambodia ba yun? Oo, na kinukuha na. Hindi Cambodia yung partner. Basta parang somewhere in South America or what. So, nakakalungkot, di ba, na sana may ibibigay kang lupain mo doon sa may pinagkakautangan yun. Pero alam mo, partner, sana maging balanse
ang ating mga opisyal ng gobyerno, especially sa Kongreso at Senado. Sa inyong pagbabudget, itama lang ho natin yung pagbabudget. At lagyan natin ng balance para meron ho tayong dudukutin kapag kinulang. Wala sobra na yung budget natin. Pag kinulang, utang. Dapat repasuhin nila yung mga pinagkakagastusan at tanggalin yung mga hindi dapat, yung mga pwede namang tanggalin. May tinanggal, binawasan yung DOH ng pondo. Yun talaga. Sabi, priority dapat, partner, ang kalusugan. 7 billion pesos daw yearly. Partner, yung nasasayang. Kasi dahil mali yung purchasing nila kasi nagkakaroon ng mga expiration ang mga binibiling gamot. Ibig sabihin, hindi napupunta talaga doon sa tamang karamdaman yung ipinopurchase na gamot. Naitanong din natin yan nung kami magkaroon ng press con sa DOH. Sa Bicol naman daw ay walang na-expire. Madali lang naman, partner, pagsusog kung ano yung mga mabibentang gamot sa mga hospitals. Diba? Tingnan nila kung ano yung common na mga sakit. Common. Pairali natin. Doon sila dapat maraming purchases. Pairali natin yung ating kaisipan. Ikaw ba magpapa-hospital ka kung nilalagnat ka lang? Kaya nga, kung halimbawa, may data naman yung partner, may datos yan. At ang gamot ay paracetamol lamang na mabibili mo sa mga sari-sari store at halagang 5 pesos. Kaya nga, partner. Pero ang atin hong mga ospital, ang atin hong DOH, napakaraming pinopurchase na paracetamol. Kaya nga, partner, ang maganda niyan, tingnan nila yung datos, kung ano ba yung kadalasang nagiging pasyente nila. Para nang sa ganun, kung ano yung pinakamaraming sakit na pumapasok sa hospital na yun, doon sila mag-focus na, itong gamot na ito, kailangan marami ito. Para hindi nagdadagdag pahirap sa ating budget. Alright? So, mga igan, medyo napahaba na ho yata kami. Pero anyway, ay maraming salamat po sa inyo. And baon po tayo sa utang. Yung mga politiko, yung mayaman. Kawawa din naman ang mga politiko. Sorry po kasi talagang nasasabit ang mga politiko. Yung mayaman nga ba talaga? Ay, malat. Sige daw, bakit nag-aagawan sila sa posisyon? Magpolitiko kaya tayo para makita natin, ma-experience natin kung talagang yayaman nga. Ayaw kung magpolitiko. Hindi, ko lang yun. Kasi hanggat hindi ka naman nakakapunta dun sa pwesto na yun, hindi mo naman malalaman yung kalakaran Kaya nga sila nag-aagawan, diba? Gumagastos para sila yung nasa posisyon. Gumagastos, tapos pag naiboto na, doon na. Para basketball na sana. Walang nakakaawa talaga, partner. Ang hirap, ibinoto mo na nga, dapat nga tayo ang boss nila Kaya di ba sabi ni Pinoy noon, kayo ang boss ko. Sinabi din niya ni... Diba? Sinabi din niya ni Governor Totoo Padilla. Naman kasi kasi ang mandato, ang mamamayan ang nagbigay sa'yo ng mandato. Sabi niya sa usap sa Barangay Matango, sa Binson, sabi niya, kayo ang boss namin. Totoo yun. Alisin natin yung paniniwala na utang na loob sa politiko kapag binibigyan tayo ng proyekto. Trabaho kaya yan ng politiko. Correct. Diba? Hindi yan utang na loob. Trabaho yan ng politiko. Kailangan magtrabaho ka. Ayun. Kaya dapat ay trabaho natin. Sayang yung 70K. 70K babayad sa kanila. Magkano? 100K. Oo, 120 o talo yata. pa ang isang school head. Ay, para basketball lang. Kaya pa minsan nakakairita talaga pag nag-uusap-usap talaga ang mga sabi namin, mabuti pa na lang tayo. Mahirap namang manalo diyan. Kasi kung wala kang itutulong sa mahirap, hindi ka mananalo. Ganon. Ay, tayo naman ay... Pero kung ako naman sa mga mamamayan, pagka ganung wala talagang for potential to be a leader, wag na ninyong butuhan. Kasi pag yan ay dinaan kayo sa pera, babawin at babawiin yan pag nakaupo na siya. Dapat ganun sana ang nasa kaisipan ng ating mamamayan. Hindi mo yan partner, sa isang taong naghihirap. Nag-iinit ako, partner. Tandaan mo yan. Nag-iinit ako. Huwag na. Luhay. Sabi ni Mang Amin, naalala. Luhay. Kasi nakakapikon, di ba? Kami magpapaalam na at umiinit na. Baka may masabi kaming hindi maganda. Paalam na kami, mga higan.
dito po sa Mr. and Mrs. Sana nagkaroon ho tayo ng mga idea sa amin ng mga pagtalakay. Basta ako huwag niyong iboboto yung nagbibigay sa inyo ng pera. Oo. Pero tanggapin ninyo pag binigyan kayo. Pero pagdating sa balota, huwag niyong ilista. Sabi yung mga buto, Diba? tataw ka pa ngayon sa muya. Kasi kasino na yun. Bibigyan ka ng 500. Sige daw, ilang taon silang maglilingkod. O di pumapatak lang, magkano lang yung 500 na binigay sa'yo. Wag na, Diba? luhay. Ganun Luhay, dapat. yan eh. Yan. Ang ina mong partner sa man. Tama na. Ay, magpapaalam na. Tumiinit na ho. At medyo umiinit na ang kaldero. Maraming salamat po sa inyo pong panonood and thank you very much po. At palagi niyo pong tandaan, ang Mr. and Mrs. ay inyong mga lingkod. Kung meron ho kayong mga katanungan at kung meron ho kayong nais na ibahagi sa amin, na nais nyo makipagtalakayan. Makipagtalakayan sa atin. Pwede rin ho. Pwede ho kayo pumunta sa aming studio sa Quilyawan Street, Alpine Ecology Village, Barangay Gubat, Daet, Camarines Norte. Baka dumugin tayo dito, partner. Ang late ng ating studio. Ibig sabihin, pagka tayo dinumog dito, kinakailangan gumawa na tayo talaga ng malaking studio. At maraming camera. Maraming salamat po sa inyo. Good evening and Sunday, 92 days before Christmas. And thank you very much. At kami ho'y babalik, promise. Sa susunod na linggo. Maybe, Webes. Yung natin masyadong patala. Basta once a week po, mapapakinggan ninyo kami at mapapanood po At ninyo tandaan kami. po natin makinig din ho kayo. And dito po sa MBTV News, meron na kami balitaan, meron mga news kami dito. And meron ho kami programa, Balitang Banwaan, ang inyong pong lingkod ang host. At syempre, meron ho kami mga balita mula sa iba't ibang ahensya ng ating hong pamahalaan. And makinig din ho kayo sa 94.1 WSR. Naka-live ho kami doon. Every Monday hanggang Webes. And Saturday. Haba ng extra mo, partner? Oo, hindi. Patalastas na yun. Partner, panawagan. Alright, so maraming salamat po. Kami po ang inyong mga lingkod. Kasama natin ang ating direktor, si Bernice Garcia Asuncion. Oy, fiesta sa kanila. Happy fiesta Happy po fiesta sa pala. mga taga San Francisco. Mm. Mga teachers po ng San Francisco National High School. Ayan. Happy fiesta po sa inyo. Happy fiesta po sa inyo. Yan ho sa Barangay San Francisco. Alright, so paalam na ho kami. Kami ang inyong nakasama sa Tessa Villapera po. Ricky Ferra Sa Mr. and Missy. Bye-bye po. God bless and happy weekend. Power problems? Pure Power Supply and Contractor ang sagot sa inyong problema. Pure Power Supply and Contractor offers planned maintenance, troubleshooting transmission lines and substation, control panel and auxiliary systems, power and distribution transformer, switching gears, electric motors, and generator sets. We are located at Block 3, Lot 6, Rose Street, Fairview 3, Magang Daag, Camarines Norte. Call us at 0918-271-5296 or 0956-886-7866. Mr. and Mrs. Be nice to each other. Mr. and Mrs. You gotta